Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Isang magandang umaga po mga kabalen at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ho ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Kabalayan Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at balita at impormasyong may paggagamitan. Desisyon na tama. Yan ho ang ating pangako dyan sa atin hong mga followers. At teka lang, mayroong pumasok na message. Pwede ko ba daw i-phone patch itong Orion PNP? Yes, pwede. Sikapin nating makausap dahil makibalita tayo dun sa update dito ho sa nangyaring insidente nito pong Biyernes ng hapon. Ayan ho yung pagsalpok ng kotse sa isang oil tanker dyan ho sa lalawigan ng Bataan. Ayan, lakihan natin yung traffic para mas makita nyo ho yung ibang sitwasyon ng mga kalsada dito ho sa may syudad San Fernando muna yan. Balitang may paggagamitan. Ayan, yung binabanggit ko. Sige ho, at mamaya sikapin nating makausap itong kinatawan ho ng Orion Bataan Police. Para ho makapanayam natin at makibalita tayo dyan sa mga impormasyon nga. Yung latest development, yung detalye ho nitong nangyaring insidente. At syempre, ano yung kasunod na pwedeng gawin, di ba, para ho mapigilan itong kahalintulad na insidente nga kung saan nauwi ho sa pagkasawi ng isa nating kababayan at 4 hong sugatan at syempre nagdulot din ho ng pagkaantala ng transportasyon, yung daloy ho ng trapiko
dahil kinailangang apulahin itong sunog. Maya-maya ipapakita ko sa inyo yung video kung paano nangyari yung pagliliyab ng oil tanker dyan ho sa may Orion. At pag-usapan din natin, ito hong 6 na pamantasan sa Central Luzon ang merong mataas na ranking. Nakapasok ho sa may Applied HE o yung Higher Education Public University ranking dito ho sa ASEAN o Southeast Asia para sa taong 2026. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Silipin din natin yung mga naging eksena dyan sa Hiraya Festival, Hiraya Music Festival sa Clark nitong weekend, kung saan banner yung aking paboritong banda sa kasalukuyan, paboritong Pinoy band. Yan, syempre. Four of Spades, Yan. Pero hindi ako nanood eh. Siguro pag matanda ka na. Hindi, pero marami namang nakisaya, di ba? Oo. Kabalian live ho tayong napapanood sa ating social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. At live din ho ito sa ating YouTube channel at CLTV36 Official. Kaya naman mag-subscribe na kayo. Opo, kung hindi pa kayo naka-follow sa ating social media pages, ayan, at CLTV36 Official and at CLTV36 News, kung saan halos 2 milyon na po yung bilang ng ating followers. Maraming salamat sa inyong suporta. Kundi ho dahil sa inyo, hindi natin maabot yung ganyang karaming bilang ng followers. Salamat sa inyong pagtitiwala at sa pagbabahagi ng inyong kwento dito ho sa inyong istasyon, CLTV36. Mag-follow na rin sa ating YouTube channel at CLTV36 Official at isubscribe nga, i-click yung notification button para naman updated sa tuwing merong live ang ating istasyon CLTV36 ay makikibalita ho kayo at makakanood kayo ng iba't ibang mga kaganapan dito ho sa ating rehiyon, gitnang Luzon. Ayan. And ito, basahin natin. Ayan. Mga nagko-comment sa ating programa, batiin muna natin bago tayo magpatuloy. Isa sa ating mga masugid na taga-subaybay ho ng Newsstream, si Angelo Redaha. Thank God it's Monday morning, Kuyang Justin D. Mainit sa Malolos, Bulacan. Ayan. Buti dyan may araw at sa ibang bahagi ng ating bayan unang bansa umuulan. Mamaya may bagyo. Silipin natin yung update kay bagyong Ada mula ho sa Pag-asa. Pero dyan sa Malolos, Bulacan, sabi ni Angelo Redaha, mainit daw sa kasalukuyan. Ayan. At Republic Day sa January 23. Malolos Republic Day sa Barasawin Church. At walang pasok sa araw ho ng Biyernes. Ayon ho yan kay Angelo Redaha. Yan. And shout out kay Paulo G. Santos na alam ko ngayon tumututok, nag-iikot para ho dyan sa mga malalaking balita. Ano ba yung mga hinahabol ni Kuyang Paulo G? Marami ho yung hinahanda. Nandyan na yung usapin ng resolusyon. Yung resolution sa sangguniang panlalawigan ng Pampanga kaugnay ho nitong mga landfill. Dahil planong i-regulate. At ano ba yung ginagawa na hakbang ng pamahalang panlalawigan at ng iba't ibang mga lokal na pamahalaan din. Siyempre, kailangan nating malaman para humatiyak yung kaligtasan ng mga landfill. Dito ho sa Pampanga, meron dyan sa Porac at dyan sa may Florida Blanca. 4, 3 yata yung nasa Porac. O dadalawa. And ayon ho sa mga pag-aaral, siyempre kailangan matiyak na ito'y nakasunod sa mga tinatawag na ECC o yung Environmental Compliance Certificate. Nauna na hong sinabi ng EMP, di ba, Kuyang Paulo G, ng DENR, Environmental Management Bureau, na bumuo na sila ng isang team para talakayin at para i-assess din yung kaligtasan ng mga landfill dito ho sa Central Luzon, dito ho sa Pampanga. Ito'y matapos ho yung trahedya sa may Cebu, Binaliw, Cebu. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll. Kung saan bumagsak yung tambak ng basura,
Neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Bumagsak ho yung tambak ng basura dyan sa may quarters ng mga manggagawa. Kasama si Justin, di sa neto makibalita. At doon sa may, anong tawag dito, operation section. Kaya naman nauwi pagkasawi ng ilan sa ating mga kababayan. Skip the score. At yun hong tawag dito, yung nangangasiwa doon, yung prime waste, eh siya din yung nangangasiwa sa isang facility natin dito naman sa Porac. Kaya ganun na lamang yung ika nga naging pagka-alarma upang matiyak, no? Ito yung mga ito naman ika nga, ito yung mga natututunan natin sa mga trahedya. Minsan hindi maganda na kailangan pang mangyari yung mga trahedya, no, para maging proactive. Pero ito yung the best that we can do for now, ano, dahil nangyari na eh. Pero yun nga, dapat may managot pa din, ano, lalo na doon sa mga ganong insidente, lalo na doon sa mga kawalan ng pagsunod sa mga batas kalikasan, di ba? Nakatutok din sa ating programa, ating kaibigan, Kuyang JP Manala, Tito JP. Skip the Yan. scroll and stream. Samahan ho natin sa pamamahayag sa isang dyarista, Kuyang JP. Ayan. Oh. Magdesisyon ng tama Yung isang araw, nagkwentuhan kami sa TikTok, di ba? Marami siyang naibahagi. Ugnay ng news cycle. Maganda yan. Balita makialam matuto at Yun, magdesisyon. pero nag-iiba na nga, di ba? Yung news cycle kung tawagin, di ba? Ayan. Follow nyo sa TikTok si Kuyang JB Manalang. Ayan, para makichikahan din kayo. Kasama si Yung Justin, kanyang mga pakulo, di ba? matuto at magdesisyon. Netama matudesisyon na tama. Araw ho ng Lunes ngayon, January 19, 2026. Parang kailan lang nagdiriwang tayo ng Pasko, bagong taon. Ngayon, patapos na yung Enero. Kumusta kayo po? Silipin muna natin sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Para ho sa ating mga kababayang babiyahe o di kaya naman lalabas ngayong araw at magtutungo sa field work. Dahil alam natin, back to work. At every 26 news stream kasama si Justin. Ito ho yung sitwasyon ng iba't ibang kalsada dito ho sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Real time ho ito, live na live mula sa City Public Order and the Safety Coordinating Office ng syudad ng San Fernando. Matuto at magdesisyon na tama. Ayan, update lang. Confirmed na, makakausap natin sa ating programa mamayang 10:30. Si Police Major Matt Taib Halman, ang hepe ng Orion Bataan PNP, para hubigyan tayo ng update. Kaugnay nga nitong salpukan ng tanker at ng isang kotse dyan ho sa may Roman Highway, sakop ho ng barangay Puting Buhangin. Balik muna tayo dito sa may syudad ng San Fernando. Ang inyong nakikita, boxes 1, 2, 3, and 4 dyan sa may gawing itaas. Muna tayo, yun ang box 1, yan ho'y boundary ng Angeles City at ng San Fernando. Kaya pong SL sa may Telebastagan at dyan sa may barangay Santo Domingo. Balita makatotoanan. Maluwag naman yung traffic, pero may mga roadworks dyan. May pipe laying doon sa may rotonda, sa may area ng rotonda. Kaya pag rush hour, ramdam ho yung pagbigat ng daloy ng trapiko. Maluwag naman ang sitwasyon dito ho sa may Panings portion ng MacArthur Highway. At yan ho yung papasok ng Phil-Am Friendship Highway going to Clark. Dito ho sa may Holy Angel Village, light traffic din. Ganyan din ang senaryo dyan ho sa may intersection ng Barangay Baliti at Lara. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Netama matudesisyon na tama. Samantala, dito ho sa may Sindalan, light traffic din. Ganyan din sa may Del Rosario, light traffic sa mga oras na ito. At light traffic din sa area ho ng
maimpis yung Diosdado Macapagal Regional Government Center. Yan pong sakop. But of course, meron hong traffic light dyan. Asahan yung konting antayan. Ganyan din ang senaryo, light traffic sa may St. Jude portion ng MacArthur Highway, sakop po ng siyudad ng San Fernando. Yung may traffic light portion, may konting antayan pero light traffic. Balitang makatotohanan. Pero dito ho sa may downtown San Fernando, ayan, nakikita ninyo sa may BPI, 1010 Alley, Consunji Street, ne? Tama ba? Oo, di ba? Ay, hindi, Hizon Extension. Oo, yan. Basta, New stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita makialam matutuan magdesisyon. yan pong Kabalenan, San Fernando, light to moderate traffic ang nararanasan sa mga oras na ito. Dito naman sa may downtown, going to downtown Makabakle. Kini pong Makabakle, Dolores, light traffic. Ganyan din sa may Barosa, At doon sa may downtown, doon medyo moderate traffic ang nararanasan ng mga motorista. Mula naman dyan sa may syudad ng San Fernando, silipin natin na sitwasyon sa iba't ibang bahagi ng North Luzon Expressway ngayong 10:21 ng umaga, araw ho ng Lunes, January 19, 2026. Balitang makatotohanan. Balitang mapagkakatiwalaan. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Ito ho ang sitwasyon dyan sa may North Luzon Expressway, Balintawak Toll Plaza, light traffic. Dyan ho sa may Mindanao, merong 8 Mindanao Toll Plaza. Medyo merong vehicle queue na palabas ng toll gate. Hanggang nasa 10 sasakyan ng nakapila na. Dito ho sa may Mapulang Lupa, Valenzuela, makapal-kapal na rin ang volume ng mga sasakyan, lalo na ho dun sa mga patungo ng Metro Manila. Libtong may kawayan dyan sa may Bulacan, southbound lane, light traffic, ganyan din yung northbound, maluwag na maluwag sa mga oras na ito. Dito ho sa Bocaue Toll Plaza, light traffic din, and San Fernando Interchange, light traffic sa mga oras na ito. Balitang makatotohanan. Balitang mapagkakatiwalaan. Yan ho ang latest dyan sa may iba't ibang bahagi ng North Luzon Expressway as of 10:23 ng umaga ngayong araw ng Lunes, January 19, 2025. Silipin naman natin. Skip the scroll and stream. Ito ho, mga kalsada naman sa lalawigan ng Bataan. Oo, mamaya makakausap nga natin si Hepe ng Orion, Bataan, PNP. Skip the scroll and stream. At every 36 news. Traffic situation muna sa lalawigan ho ng Bataan, Hermosa, SCTEX southbound, yung portion na yan, light traffic. And dito ho sa may Sual, light traffic. Balanga, maluwag din ang sitwasyon. Abukay, light traffic din. Coolest Crossing, light traffic. At San Pedro, magkabilang linya, light traffic sa mga oras na ito. Paalala ho, mahigpit na ipinatutupad itong speed limit sa lalawigan ho ng Bataan. 80 yung mga pribadong sasakyan, 70 yung mga PUV, habang ito hong mga motorsiklo, 60 lamang, at ito hong truck at van, 50 yung maximum na takbong pwede ho sa inyo. Balitang makatotohanan. Balitang mapagkakatiwalaan. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin. Ito ho, bago natin kausapin, bago tayo makabalita kay Major Halman ng Orion, Bataan, kausapin muna natin, makibalita muna tayo sa DOST Pag-asa, kaugnay ho nitong ulat panahon, update kay Tropical Storm
Ada na meron hong international name na Nokaen. Skip the scrolling stream. At ito ho yung ulat o yung forecast ng Pag-asa kaninang alas 5 ng umaga. Panoorin muna ho natin mga kabalen. Ayan. Reset ko lang, tatanggalin ko yung video. Stop ko lamang yung video. Sige ho, at subukan nating ibalik. Ayan. Wala palang audio. Ayan. Subukan nating ibalik. Pasok natin yung audio, Jake. Ayan. Let me know kung okay siya, kung... At naging tropical depression sa mga oras nito ay nasa layong 385 kilometers east ng Kasiguran, Aurora. Dahil humina at naging tropical depression ang bagyo, ang lakas ng hangin na malapit sa gitna ay umaabot na sa 55 kilometers per hour. Samantala ang pagbugso ng hangin ay nasa 70 kilometers per hour. At yung makikita sa ating latest image, yung kaulapan na dala ng bagyo ay unti-unti nababawasan kumpara nung kagabi. At itong kaulapan na ito ay hindi na po umaabot sa kalupaan. Sa mga oras din dito, wala po tayo na monitor ng malawakang pag-ulan sa ating bansa. Kundi, inaasahan po natin yung mga isolated na mga pag-ulan. At sa ating forecast track ng Bagyong Ada, ganun pa rin po. Unting-unting lalayo sa kalupaan ang bagyo. At habang nasa loob ng Philippine Area of Responsibility ang bagyo, ay hihina pa ito at magiging low pressure area pagdating ng Miyerkules, January 21. So hindi natin inaasahan na lalabas pa ito ng bansa ng PAR ang Bagyong Ada. Kundi sa loob ng PAR, magiging low pressure area ang Bagyong Ada. Pero kahit na malayo ang bagyo, papalayo sa lupa, may naasahan tayong malalakas na hangin dulot ng amihan at itong indirect effect ng bagyo. Ngayong araw, may inaasahan tayong malalakas na hangin mostly sa Luzon. Ito ay sa Batanes, Cagayan, Isabela, Quirino, Ilocos Norte, Abra, Aurora, Iloilo Islands, Cam Norte, Camsu, Catanduanes at Northern Samar. Bukas, araw ng Martes, January 20, binaasahan pa rin tayong malakas na hangin sa Batanes, Cagayan, Isabela, Ilocos Norte, Abra, Aurora, Quezon, Marinduque, Romblon, Cam Norte, Cam Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Northern Samar at Surigao del Sur. Sa araw ng Miyerkules, January 21, patuloy din mga karanas ng malakas na hangin sa Cagayan Valley, Ilocos Region, Abra, Aurora, Bulacan, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Northern Samar, ganoon din sa Eastern Samar, Negros Occidental, Negros Oriental, Cebu, Antique, Aklan, Iloilo,
Guimaras, Dinagat Island, Surigao del Sur, Agusan del Norte at Davao Oriental. So mostly po sa araw nito ay Luzon, Visayas at meron din sa silangang bahagi ng Mindanao. Dahil itong amihan sa kasalukuyan ay naapektuhan itong Northern Luzon. Pagdating ng bukas, Martes, Miyerkules, Huwebes hanggang Biyernes, inaasahan itong paglakas ng amihan at maaaring itong amihan ay aabot hanggang Visayas. So kaya po minaasahan pa rin tayo malalakas na hangin ngayon hanggang Miyerkules, although itong bagyo ay inaasang hihina dahil sa paglakas ng amihan. Sa mga oras din to, wala tayong nakikitang bagong LPA o bagyo sa loob ng PAR bukod sa Kiada o sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Within the next 2 to 3 days, wala tayong inaasang mabubuong LPA o bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ang weather system na makakapekto sa atin itong amihan na kung na bukod sa magdadala ng malakas na hangin, mostly mararamdaman dito sa eastern section ng Luzon and Visayas, makakaranas din tayo ng mga pag-ulan. At dalasan ay mahihina hanggang sa tamtangang pag-ulan, mostly sa silangang bahagi ng Luzon at ng Visayas. So yan pong ating update sa binabantay nating bagyong Ada. Ang susunod nating update mamaya pong 11 o'clock ng umaga. Maraming salamat. Ako po si Alzar D. Aurelio. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, magtutuan, magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Yan ho mga kabalen, ating nasaksihan itong latest weather update mula ho sa DOST Pag-asa. At syempre, ano ba yung mga aasahan natin kaugnay nitong si Bagyong Ada? At magandang mapaghandaan din yan, lalong-lalo na ho iba yung kahandaan, di ba? Naranasan na ho natin yan ng mga nagdaang bagyo. And iba yung awareness, iba yung alam natin, yung mga mangyayari. Sa puntong ito, makakausap natin, nasa linya na ho ng telepono si Police Major Matay Halman, ang hepe po ng Orion Bataan PNP, para ho bigyan tayo ng update kaugnay nitong nangyaring insidente, yung salpukan ng isang oil tanker at kotse sa Roman Highway dyan ho sa may Orion, Bataan nito hong araw ng Biyernes. Isang magandang umaga po, Major Halman. Welcome ho sa ating programang CLTV 36 Newsstream. Opo, magandang umaga po sa inyo, sir, at saka sa ating po mga tagapakinig. Magandang umaga po at mga tiwasay na araw ng Lunes po sa ating lahat. Opo. Sir, makikibalita mo na ho kami dahil 4 ho yung injured doon sa insidente. Kumusta na ho sila ngayon? Ano na ho yung update sa kanila? Ayaw po, doon sa insidente po nung naring last Friday, kung saan po may 4 na injured. Maayos na po yung 3. Yung truck driver po ay minor injury ng po na tamo niya na nakalabas na po sa ospital. Opo. Pero yung driver po nung kotse nasa ICU pa rin po hanggang ngayon. Pero conscious naman po siya. Opo. Tapos yung dalawa po niyang anak, medyo maayos naman po, nakalabas na. Kasamaang palan po, yung isa niyang kasama, yung kinakasamang babae, yun po ang nasawi. Opo. Dasal natin siyempre yung kaligtasan ho, sir, nitong mga kababayan nating nagpapagaling ngayon sa pagamutan. Paano ho nangyari itong insidente, itong ating napapanood na video ngayon kung saan sumalpok nga itong kotse at nagsalpukan itong kotse at itong oil tanker? Pakikwento ho sa ating mga kababayan, sir. Opo, sir. Noong Biyernes po, mga bandang
5:13 p.m. Makikita po ayon sa aming investigation na rin po based doon sa CCTV footage. Itong tanker po ay galing sa Maribeles papuntang Balanga. Opo. Itong kotse naman po galing sa Balanga papuntang Maribeles. So dating po doon sa lugar na pinangyarihan, makita po natin na nag-encroach po, pumasok sa linya ng tanker itong kotse. So, yun po ang sanhi ng salpukan. Opo. At ayon po sa ating initial investigation noon, itong driver ay nakatulog po, nakaidlip. Kaya pumasok doon sa kabilang linya. So, resulta po doon sa pagsalpukan nila, yun po, natumba po yung tanker at biglang nagliyab. So, nasunog po ang buong tanker at mayroon 11 siyam na motorcycles at saka 3 tricycles na nadamay dun sa sunog. Okay. So maliban ho dito sa etong sasakyan, yung 2 sasakyan na involved mismo sa road crash, meron pa palang mga motorsiklo, sir, na nadamay ho. Opo, doon po nakapark lang po sa gilid nung kalsada. So, kung saan doon po inabot ng sunog nung tanker. Opo. Sir, ano ho ang inaabot na ng investigasyon kaugnay nitong sa kumpanya? Siyempre, nabanggit ho ninyo, initial investigation, it shows na yung kotse nakatulog, yung driver lumipat ng sasakyan. Pero ito ho ba, may pananagutan at nakipag-ugnayan na ba yung may-ari ho ng tanker sa mga pamilya nito hong biktima at siyempre yung mga nadamay din na motorcycle owners, ano? Opo, nung araw rin po yun, ipag-unayan po yung may-ari nung tanker doon sa mga biktima. Pero pagkatapos ng investigation natin, nakita po natin, medyo may fault po dito yung driver ng kotse. Opo. So, more or less po, wala tayong nakausap na kamag-anak nung nasa pamilya ng kotse. Hanggang ngayon po, pinipilit namin wala kami makakausap na family. Opo. Para doon sa Pero nangako po yung ng tanker, yung company, makipag-usap sila po doon sa namatayan. Pero definitely po, magsasampa rin ng kaso po yung sa tanker doon sa driver sa damage to property po. Opo. Hepe, ito, pagsisimula pa lamang ho ng taon, nasa ilang, pa lang tayo, ilang linggo pa lang, pangatlong linggo pa lamang ng 2026. Sa kasaysayan ho ng inyong stay dyan sa Orion, pang ilang beses na ho itong ganitong mga klaseng insidente. But I'm sure, ito medyo one of a kind. Itong nagliyab yung oil tanker, tama ho ba? Opo, tama po. Mula po tayo ay nag-assume bilang hepe dito. Itong first time lang po nangyari itong taon na to, itong may nangyaring ganitong salpukan ng trail tanker. Opo. At yung kotse po. At ganitong incident na po ngayon lang nangyari na may nadamay na nasunog at may nasawi na isang pasahero po. Opo. Pero hepe, yung mga insidente ng road crash, hindi ho ika nga masasabing bihira lamang dahil alam ho natin napapadalas talaga yung mga road crash. Ano ho yung gusto nyong ihabilin sa ating mga kababayan upang maiwasan yung ganitong mga pangyayari, lalo na yung lumalaman sa initial na investigasyon yung driver ho ng kotse ay nakatulog kaya tumawid ng linya. Opo, katulad po natin sinasabi, madalas po natin sinasabi sa ating mga naglalakbay, lalo po doon sa mga drivers, pag medyo mahina po ang katawan at nakaramdam ng anto, maaari po sana ay magpahinga muna bago tayo bumiyahe. At siguraduhin po natin na kondisyon ng ating pangangatawan para maiwasan po itong pangyayari ulit na ganito. At kung minsan po, ang sanhi po ng aksidente rin minsan, ang karamihan po natin na encounter yung mga nakainom. So panawagan din po natin doon sa mga driver, pag magmaneho huwag po uminom. Opo. Yun po, para maiwasan po ang aksidente. Opo. Bukod ho dito, Hepe, ngayong taon ba meron na ring mga malalaking road crash na nangyari dyan ho sa inyong bayan at sa ibang bahagi pa ng Bataan, kung pamilyar lang din ho kayo? So far po dito sa Orion, ngayon ito pa lang po ang nangyari sa
insidente sa taon na po ito. Pero sa ibang bayan po, alam ko parang medyo mayroon naman po sa mga ibang bayan. Pero I can speak only po dito sa area ko. Opo. So ito lang po ang alam ko na ganitong pangyayari na medyo malaki-laki at naging viral po. Opo. Hepe, madalas ko rin banggitin dito sa ating programa na nagpapatupad ng speed limit sa iba't ibang bahagi po ng Bataan. Ano, kumusta ho yung enforcement nito? Opo, sa sinusunod naman po ng mga minsan may mga pasaway-saway po tayong mga drivers. Katuwang po natin ang MBDA at saka yung mga ibang law enforcement, pinapatupad naman po yung speed limit sa bayan ng Bataan. Okay, pahuling mensahe na lang po, paalala sa ating mga kababayan dyan sa Orion, Hepe, para mapanatili hong ligtas, payapa yung ating komunidad. Opo, ulitin ko po sa mga lahat ng gumagamit ng Roman Superhighway, mga drivers natin, mag-ingat po tayo dahil ang aksidente po maaari natin maiwasan kung sa sarili po natin ang pag-iingat. Lalo po tumupad doon sa batas trapiko, wag po tayo yung overspeeding, sundin po natin at saka yung reckless, yung mga minsan may mga nagka-counterflow, wag po tayong gumawa ng mga ganon. At iwasan po ang uminom at kung inaantok, dapat magpahinga po tayo bago tayo maglakbay. So, yun po, para at least maiwasan po natin ang aksidente sa daan. Okay, maraming salamat po, Police Major Matt Taib Halman, ang hepe po ng Orion Police. Sir, mag-ingat ho kayo. Salamat. Salamat po, sir. Mag-ingat din po sila. Yan ho mga kabali, nakausap natin si Major Halman at kaugnay nga nitong insidente na nauwi ho sa pagkasawi ng isa katao matapos hong sumalpok itong kotse sa isang oil tanker. At yan, nakikita ho ninyo sa video mula ho sa Orion PNP at kay Dave De La Cruz ng Daan Pare, nagpadala rin ng video, ay kung paano nangyari itong pagsalpok ng kotse sa tanker at kung paano na lamang nga nagliyab ito hong oil tanker sa gitna ng Roman Highway sa sakop po ito ng barangay Puting Buhangin dyan sa may Orion, Bataan. Nangyari ho ito nitong Biyernes, hapon ng Biyernes. Ayan, bandang alas 5:13 ng Biyernes noong January 16. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Kabalen, magpapatalastas lang si Kuyang Justin Dizon sa ating pagbabalik. Skip the scrolling stream at Talakayin ho natin yung iba pang mga balita. Dapat ninyong malaman ngayong araw ho ng Lunes. Huwag ho kayong bibitaw. Magbabalik po ang CLTV 36 News Stream makalipas ang ilang mga paalala. Balitang matatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama.
katotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream, kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream, kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream, kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream, kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream at para ho sa mga ibang balita, ito naman good news muna ang ating pag-usapan. Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Anim hong pamantasan dito ho sa Central Luzon ang pasok sa Applied HE Public University Ranking ng ASEAN 2026. Ayan, congratulations. Makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Sino-sino ba yan? At ano ba yung Applied HE Public University Rankings? Ayan. Anim hong pamantasan dito ho sa Region 3 ang napabilang sa sinasabing Applied HE Public University Ranking ASEAN 2026. Isa po itong talaan ng mga kinikilalang universidad o pamantasan dito ho sa Southeast Asia. Kabilang ho sa mga nakapasok, ito, bamanggitin natin isa-isa at siyempre palakpakan ho natin sila. Yung Central Luzon State University nasa 82nd place. Pang 89 naman yung Philippine Merchant Marine Academy. 93rd naman yung Aurora State College of Technology. Yung City College of San Fernando, Pampanga is 99th place, placer dito ho sa nasabing ranking. At 103rd naman yung ranking ng Nueva Ecija University of Science and Technology. Habang 104th naman ho itong Tarlac Agricultural University. Yan. Palakpakan at congratulations. Sa kabuuan ho mga kabalen, meron hong 21 public universities sa Pilipinas ang nakasama sa naturang ranking. Ano ba yung halaga nito? Ito pong Applied HE ASEAN ay isang university ranking system na pinangangasiwaan ho ng Applied HE, isang Singapore-based company. Layunin nitong magsilbing gabay ng mga estudyante at magulang sa pagpili ho ng mga universidad. Kabilang ho dito sa mga sinusuri nila yung iba't ibang aspeto gaya ho ng kalidad ng pagtuturo, kakayahan ho ng mga graduate na makahanap ng trabaho, yung pananaliksik at pakikilahok ng paaralan sa komunidad. Yung research and yung community involvement is very important para ho mapabilang sa ranking na yan dito ho sa buong Southeast Asia. Kaya naman muli, congratulations at naway paghusayan palalo upang mas marami sa ating mga kabataan ang mabigyan ng accessible quality education. Yan ho mga kabalen. 36 News Stream, kasama si Justin Dizon. Ito makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Silipin lang natin yung ilang highlights ng Hiraya Music Festival. Ayan, kung saan
nakisaya ang ating mga kasamahan at marami ho talagang ika nga natuwa, ano? Dahil umaga pa lamang ay punong-puno na ng kaganapan. At syempre pagdating ng gabi ay yinanig ng Four of Spades ang Clark. Ito mga kabalan, panoorin lang natin yung ilang highlights dyan ho sa may Hiraya Music Festival na ginanap sa Clark nitong weekend. Ito pa yung ilan sa mga larawan naman. Ayan, pinuntahan ng ating mga kasamahan. At 26 New Street, kasama si Justin. Di sa neto na itong makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Sadyang makulay itong Hiraya Music Festival at naging matagumpay. Pagbati ho syempre sa mga organizer at sa lahat ng mga kumilos upang bigyang kasiyahan itong ating mga kababayan dyan sa katatapos lamang na Hiraya Music Festival. Kabalan, ako po ay magpapaalam na 10:52 na ng umaga. New Street, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto. I-follow lamang ang ating social media pages para ho sa mga iba pang update, At mag-like and subscribe na rin sa ating Facebook and YouTube channel rather para ho maging updated kayo at syempre i-follow nyo na rin yung ating Facebook page at CLTV 36 News and at CLTV 36 Official. Muli ho para sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan, Justin Dizon po, ito po ang News Stream. Maraming salamat po.